So, ang ating gagawin for today, tuturuan ko kayo paano magsalita ng basic Ilocano words. Yeah! So, pang beginner ito. Kung gusto nyong matuto paano mag-Ilocano, kindly watch the whole video. The whole video, hahatiin ko tong screen ko into 3. So, dito sa left side, nandito yung English word. Dito sa center or middle, nandito yung Tagalog word. At dito sa right side is yung Ilocano word niya. Okay? So, we will start now with the greetings. So, first, good day. Magandang araw. Naimbag nga aldaw. Naimbag nga aldaw. Next, good morning. Tagalog is magandang umaga. Ilocano, naimbag nga bigat. Naimbag nga bigat. Next, good afternoon. Good afternoon. So, magandang hapon. Naimbag nga malam. Naimbag nga malam. Next, good evening. Magandang gabi at naimbag nga rabii. Naimbag nga rabii. Next naman ay paano natin i-address or tawagin ang mga taong nakapaligid sa atin at yung pamilya natin. So, number 1, grandfather, lolo, apong nga lakay. Next, grandmother, lola, apong nga bakit. Next, parents, magulang, and naganak. Next, mother, nanay, and nanang or inang. Next, father, tatay, tatang, or amang. Next naman is child, anak, anak din sa Ilocano. Elder brother, kuya, manong. Elder sister, ate, manang. Eldest sibling, panganay, inuuna. Youngest sibling, bunso, burido. Sibling, kapatid, kabsat. Uncle, tito, pangamaan. Pero guys, hindi pangamaan yung nakasanayan namin. Madalas kasi sa Ilocano, ang tawag din is uncle. Titigasan nyo lang yung uncle. Magiging uncle. Next, aunt, tita, panginaan. Pero ganun din, hindi namin madalas ginagamit yung panginaan. Ang madalas naming sinasabi ay ante. Ante, ganyan. And next, cousin, pinsan. Kasinsin. Nephew or niece, pamangkin, kaanakan. Grandchild or grandchildren, apo. Sa Ilocano, apo din. Next, father-in-law is biyanang lalaki. In Ilocano, katugangan nga lalaki. Next, mother-in-law, biyanang babae, katugangan nga babae. Next, brother-in-law, bayaw, kayong, or bayaw din madalas. Sister-in-law, hipag. Sa Ilocano, ipag. Walang H. Ipag. Next, daughter-in-law, manugang na babae. Sa Ilocano, manugang nga babae. Binago lang yung gitna nga. Next, son-in-law, manugang na lalaki. Sa Ilocano, manugang nga lalaki. Next naman is ang ating neighbor or kapitbahay. Ilocano, karuba. Karuba. Next,
relatives, kamag-anak, and sa Ilocano ay kabagyan. Dito naman tayo ngayon sa mga basic response ng mga Ilocano. Yes, oo, won, won. No, hindi, madi, or pwede rin namang haan. Next naman is there is, meron, adda, adda. None, wala, awan. A lot or many. Tapos Tagalog, madami or marami. Ilocano, ado. Next, few, konti, basit, basit. I know, alam ko, amok. I don't know, hindi ko alam. Pwedeng dalawa sa Ilocano guys, yung hindi ko alam. So, madik-am mo or haan ko am mo. Next guys, I understand, naintindihan ko, natarusak. I don't understand, hindi ko naintindihan, dalawa ulit. Haan ko natarusan or madik natarusan. Next naman is yung mga common na location sa atin or directions. Okay, north, Hilaga, Amyanan. South, Timog, Abagatan. East, Silangan, Daya. West, Kanluran, Laot. Next, top, top, ibabaw, rabaw. Under or beneath, ilalim, sirop. Next, front, harap, sango. Back, likod, likod pa rin. Next, side, gilid, sikig, or sikigan. Next, beside, tabi, abay. Next, near or close, malapit, asidag. Far, malayo, adayo. Next, here, dito, dalawa, idtoy or ditoy. There, doon, edjay. Next, up, taas, ngato. Next, down, baba, baba. Next, right, kanan, kannawan. Left, kaliwa, kanligid or katigid. Next, center or middle, gitna, tinga. Outside, labas, ruwar. Inside, loob, uneg. Next naman is sa mga basic questions. Who, sino, sinno. What, ano, inya. When, kailan, kano, or katno. Next, where, saan, banda, banda. How, paano, kasano, or kasatno. Shoutout nga pala sa mga students ko ulit sa Rizal High School Grade 11. Unang-una na yung mga Grade 11 IA Automotive, Grade 11 ICT, and Grade 11 ABM. So, shoutout din sa mga nagpapa-shoutout kay Jim Julian de la Cruz, ang heartthrob ng ICT.
Maraming salamat guys. Yun lang. Salamat sa pagtapos ng video ko. Kung may natutunan kayo, kindly hit the like and kindly comment down below and subscribe. If you want more of this video, so if you want more videos like this, Learning Ilocanos, pwede kayong mag-comment down below so we could make a part 2 of this para dun tayo sa mga part naman ng katawan, body parts, basic commands, and yung mga basic phrases. So, yun lang guys. So, bye!